Achula ka, achula ka. Yan. Ay ka remote. Wow, battery itang remote mo. Sano ka rin? Sa balo. Dala mo na. Itang yung magamit balik may kako na. Na para. Nandito tayo ngayon sa aking resort. So hindi na sumama si nanay, no, dahil kanina mainit pero ngayon makulimlim dito. Located nga pala yung resort ko, no, sa San Francisco, Bato-Bato. Lagay ko na lang yung number ko dito kung gusto nyong subukan staycation dito overnight. Mura lang, okay? So ito yung labas ng aking resort. Saan lalo pa? Sa court, ang parkingan maluwang, walang problema sa parkingan. Hanggang doon sa labas, fresh air, no, mahangin, meron siyang view deck sa taas. So ang kagandahan dito, wala tayong chlorine, no, fresh water. Fresh water ang ginagamit natin. Kaya safe, no? Hindi maabdi sa mata. Hi! Welcome to my vlog! Hi! Pare, bakit mo na rin yung kwarto, pare? Yung kwarto, buksan mo yung kwarto, pakita natin sa vlog. Pare! Wait lang. Ano sandali? Hi! Nasilag mo lang isa? Joan? Joanne, hi! Welcome to my vlog! Ay ako yan. So, ito yung pinaka-function hall niya, no? Tapos may rep. Ano ba mga natin? Amenities dito. Rep, video okay. Ba, marunong si Roxanne pala, oo. Nag-aayos, oh. Smile, smile. Kuya ni? Pare, smile, smile, pare. So, ito yung mga kwarto natin, no? So, fully aircon. Ice cold. Merong merong double deck. Dalawang queen size, no? May aircon. Ito yung CR. May sarili CR. Saan? Bota kayo ba't yung ginamit yung bola? Leme para maglamba yun. Ano? Yung bola. Okay, bola dito. Oo, burira ka naman, yes. So, libre na po yung video, okay, no? Magkano kasi yung natin dito? 50 packs, 8.5, no? Ba yung battery mo rin eh? Yes, bago yan. Ayaw? So, kung lumagpas kayo ng konti, pag-usapan na lang natin. Hindi naman kami mahirap kausap. By the way, si Roxanne pala, oh. Si Roxanne pala. Siya caretaker natin dito. Hello! Mayayain siya, no? Mayayain. Ba yung battery mo? Wala yun, no? Ito yung isang kwarto natin. Basan? Ay, hindi pa hindi pa nakaayos. Pero may mga pundana tsaka bedsheet. So, ito, fully aircon siya, no? Ito yung CR.
May bisa? Ay, Joey yan! Umangamulagat ka mato! Oh! Na! Umangamulagat ka! Uy! Uy! Alam ka pang maragol na? Oo. Ngayon mo! Bala mo, tutun eh. Eh, bisa? Ha? Eh, bisa? Bayad na rin. So, akit tayo sa taas do. Sa second floor. Dito, mahangin dito, malamig. Lalo na paghapon at gabi. So, ito yung taas, no? Ang daming halaman. Yung pangalan ng resort, Eden Beach Resort. Tapos, ito yung taas. So, puro bukid, no? Presko. Ito yung pispan. Yan. Yan, okay na yata yung video. So, baba na tayo. Pawinisan? Na? Hindi pwede yung baterya? Na? Pare, pwede yung baterya? Na? Hindi pwede yung baterya? Bago yan, hindi pa nagamit. Oh, silyado pa. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin, no?